그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. Tokwa, para sa'yo, na laging nakatawa. Ay? Gusto mo na bang mag-asawa? We, asawa agad, wala pang jowa. Agree. What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Agustin-Silvestre. And welcome to my channel! Ayun na nga guys, bago nyo lutuin yung mga tokwa nyo, make sure to drain well and pat it dry. Una, para mas ma-absorb niya yung mga marinade, yung mga spices na ilalagay nyo dyan. And pangalawa, para kapag ifa-fry nyo, hindi yan tumilatilansik. Eh kayo, kung sanay naman kayong matalansikan ng mantika. Ouch! At hiwa-hiwain lang natin ng pa-cubes ang ating mga tokwa. As much as possible, maganda pag pantay-pantay at magkakasinlaki para magkakasabay silang maluto. Parang ganyan. O, diba? Hindi yan pantay-pantay. Huwag na nating ipilit. Pasasaan ba't maluluto din yung lahat? Next ay ang sibuyas at bawang. Imut na imut. Next ay chives, leeks, spring onions, scallions, green onions. Dami naman yan, te. Dot lang, optional lang naman yan at kahit alin dyan dahil magkakamag-anak naman yan guys. Pangbubudbud lang naman natin yan mamaya. Ito na nga't magluto na tayo at baka lutuin pa ng iba. Sa pinainit nyong mantika, hindi naman kailangang deep fry guys. Pwede nyo nang prituhin ang inyong tokwa. Kung meron kayong air fryer, pwede nyo yung gamitin para walang oil. Bago nyo yan iprito, pwede nyong budburan ng asin at paminta. Pero dahil nakalimutan ko, dito na ako maglalagay ng asin. So, huwag kayong mainip guys. Ganyan talaga. Akala nyo sa umpisa hindi siya lulutong. Pero, maya-maya, lulutong din yan. Ayan na nga, itabi nyo muna ang inyong mga tokwa. At wag na wag nyo papapakin. Kunyari ka pa pinapak mo na. Okay guys, just fry the rest of your tofu and while waiting, we can do this next step, Char. Wow! Using your saucepan. Ang arte mo. Kahit anong lutuan, pwede yan guys. Gamitin nyo yan. Maglagay kayo ng mga 2 tablespoons of butter or margarine. And, igigisa lang natin yung onion and garlic. By the way guys, para sa exact measurement and sa ating complete ingredients, pinopost ko po yan at the end of every video at yung ating shoutout. Yo, yo, yo! Na-excite na ba kayo? Ako na-excite na kasi simple lang yung mga ingredients natin at konti lang siya pero napakasarap ng kakalabasan niya guys. As in. Next, para may ganap naman ang inyong leeks, spring onions, green onions, etc. etc. Maglalagay tayo ng konti, pero magtira din kayo ng konti para magamit nyo pa mamaya. Pagkatapos ay ang oyster sauce. At maglalagay tayo ng white sugar. So again, optional to guys. Pwedeng nyong dagdagan, pwede nyong kaunti lang, pwede ding wala. Pero, naglalagay tayo ng kakaunting asukal para mas mabalanse yung mga flavors. Next ay ang all-purpose cream.
So, ayan guys, huwag nyo masyadong tagalan ng pagluluto dahil masyado siyang magiging malapot. Pero, in case na gaya niyan, masyado siyang naging thick, mamaya pwede tayo maghabol ng isa pang pack ng all-purpose cream. Madali namang i-adjust itong ating recipe. Okay, para sa ating next ingredient, hulaan mo kung ano yan, comment down below. Nakalagay na pala no? So, mais yan. Kung meron kayong mais in a cob, pwede yan, guys. And, another optional ingredient to. So, pwedeng tofu lang talaga. Tofu lang, tokwa lang, sapat na. Alright, ito na ang isa sa ating exciting part. Dalawang method yung gagawin ko, guys. Yung isa, lalagyan ko ng egg, and yung isa, hindi ko lalagyan ng egg. So, kayo nang bahala kung anong mas bet nyo. And mamaya sasabihin ko kung ano yung mas nagustuhan ko. Ayan, ihulog lang natin yung half nung corn. Dahil cooked na naman yan guys, so hindi nyo na kailangang hintaying maluto pa, ihulog nyo din agad yung tokwa. So dahil pinapak nyo naman yung tokwa, malalasahan nyo yan kung may alat ba or may lasa pa, kaya pwede kayong maglagay pa ng salt and pepper. And so ito yung sinasabi ko guys, dahil sa tingin ko medyo masyadong malapot yung nagawa kong sauce kanina, so maglalagay ako dito directly ng all-purpose cream. And syempre, kapag naglagay tayo ng all-purpose cream, madadagdagan yung ating oyster sauce. At ayan na nga, ilalagay na natin yung sauce na ginawa natin kanina. Yon, sizzling! Excited na akong tikman. Next, sa inyong kawali, hindi naman kinakailangan ng ating cast iron. Same procedure guys, maglalagay lang ako dito ng egg. Wow! Ito na nga guys, kainan na. So, ayan, para mas magandang tignan, nag-garnish lang tayo ng spring onions. And syempre, masarap yan sa rice. Grabe guys, sobrang sarap. Ang creamy, ang smooth ng texture niya, and bagay na bagay siya sa tokwa. So, para sa akin guys, mas bet ko yung walang egg. So, at least diba, hindi tayo gagamit ng egg. Or kung gusto niyo na may egg, prituin niyo na lang ng hiwalay, tapos ilagay niyo sa ibabaw. Ganun. Ito na nga ang ating recipe. Tatawagin natin creamy tofu a la king. Pak! Subscribe na din kayo guys sa aking second YouTube channel, Jane Agustin-Silvestre's Life Vlog. Siyempre, ang content is all about my life. Empty house tour update, unboxing and review ng mga PR packages. Kung meron tayong mga pag-giveaways, pa-raffles, and pa-prizes, doon natin i-upload. Kung may mga questions kayo about sa vlogging, ano yung aking mga editor, ayun, kahit ano, anything under the sun. Follow na rin kayo sa aking mga social media accounts, lalong-lalo na sa aking Instagram kung gusto nyo ng advanced update sa aking buhay o sa aking mga niluluto. Sa aking Facebook page, meron na po tayong 40,000 followers na kung saan nag-upload din po ako ng mga videos kung mahilig kayong manood sa Facebook. And syempre, meron din po tayong Facebook group, 𝑤𝒂𝒄𝒆 𝒃 may puso, at iba pa. Ito na nga po ang ating sigawan. Shoutout po sa aking sister na si Jasmine Santos Agustin. Subscribe na kayo guys sa kanyang YouTube channel na talaga namang nakaka-enjoy at nakakaaliw. Shoutout po sa YouTube channel ni Miss Myla Clado. Shoutout po kay Miss Maryjoy Esquivel. Hi ate, one of my favorite cooking channels here. I do love the simplicity of your recipes, easy and affordable. And shoutout kay Beng Vlogs. Sobrang sarap niyo pong panoorin. Ang gaang panoorin, more subscriber pa po, more power to your channel, ma'am. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po inyong nagustuhan ng ating vlog for today. Please don't forget to like and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye!